guys, tara akong kwarta guys. And ang atong buhaton ani, atong unang buhaton is pila na gasto ba lang? Pila ka na nang? 500. Ha? 500 ako biglaon. 500 na lang mo. Wala na bili ko. guys, 1K challenge fanta. So, asa pa ba? So guys, tagaktak kamo ang 430 sa direct okay-okayan. Guys, lapas sila mong budget. Mindas 1K challenge ra nahimog 1 million. Pagdaday gihapon siya mahuman siyang 1K challenge guys no kay order paghapon ng Coco Juice. So dili na siya mahimong 1K 2K na ni. Wow, malaki kang mailin. Dili na ako melon. Yay! Wow! So ito yun guys, na-refill na namin. Okay ka ayo. Laban sa introduction no. Hey, what's up mga Meg? Welcome back to our channel. If you are new here, please click the subscribe button and hit the notification bell. Ding, ding, ding. So for today's video, may panibago tayong gagawin. At yun ay ang 1K Challenge! So mamimili ako ng kahit ano na gusto ko. Basta, 1,000 pesos lang yun nagagasto ko. Since yun din lang naman talaga yung pera ko. Sure. And by the way, thank you so much Ate Commander Aguila sa pag-share mo ng blessings mo para sa akin through Gcash. And thank you din sa pag-invite mo sa akin sa birthday live stream mo kahapon sa YouTube channel mo. And happy birthday ulit sa iyo, Auntie. So maraming salamat po talaga sa binigay mo sa akin na 1K sa Gcash. Actually, hindi lang para sa akin to. Siyempre, sa amin ni Chin, bibilhan ko rin siya ng mga gusto niya. Pero hindi na namin siya isasama. At ang kasama ko ngayon ay walang iba kundi si Tito Ining and Ma'am Shitin. Pero as of now, umidlit muna si Tito Ining kasi hindi siya nakatulog ng maayos kagabi kasi naglaro siya ng aksi. Nalingkamot siya talaga guys kasi 6 weeks na lang lalabas na si baby. Puhon. Sana healthy po siya Lord and normal yung labor ni Ma'am Shitin soon. So kakagaling lang din nila sa Well Family guys. Nagpapacheck up. And may kunting problema lang daw. Kasi sobrang bumaba daw ng husto yung hemoglobin ni Ma'am Shitin. Iwan ko kung ano yun. Basta kailangan lang talaga palaging mag-take ng vitamins na niresita sa kanya. Lalo pat lagi siyang nagpupuyat sa gabi kaka-edit. Kaya need niya talaga ng mga vitamins and mineral water. Charot. So ayun guys, later aalis na kami. Buti na lang sa morning lang yung online class namin ngayon. Pati yung online class ni Tito Ining, Dana din. And may ina-upload kami na vlog ngayon na featuring New Chick. So nag-haul and review kami ng mga products from New Chick. Sana mapanood and ma-check nyo din guys. And sana mabudol ko kayo. Charot. Basta guys, please isupport nyo pa rin po ako. Kasi hindi po talaga kami titigil sa pag-vlog. Kahit 5 viewers na lang yung matitira sa amin. And by the way, abangan nyo din po. Shoutout sa election 2022 ko. For sure, good vibes na naman yun. At mag-i-enjoy kayo. And sa mga nagre-request na magtagalog na lang ako, okay po, copy that. Kahit nahihirapan ako sa kalistud, magtatagalog pa rin ako para sa inyo. So tama na ang chika mga Meg. Gisingin ko na si Tito Ining and simulan na natin yung 1K challenge. And pasensya na kung makikita nyo naman kami mamaya sa ukay-ukayan ha. Ganun talaga tayong mga mahihirap at simpleng tao. Mahilig sa mura and ukay-ukay is life talaga, diba? Pero dili mag-uul-uy. Lalaban pa rin naman natin ng maayos bago suitin, diba? So go, let's na mga Meg! So guys, karon guys is naan sa video. Pasensya na kay Saba kanay nag-vlog din. I'm here in video kaya mo na paunang ako ang 1K. Kaya dis-transfer na mo from Gcash to video. Ito uy, bapunod akong mata. So guys, tara akong kwarta guys. And atong buhaton ani, atong unang buhaton is mga unsa tawag putlong kay gisla kayo kay alas 3 na. So guys, ako ibutangan niya akong kwarta guys. And gikan ni sa New Chick and sa mga ginahanan na please order lang mo. Nasa description box ang link. Let's go. Nak sabi guys, bye bye. Silaw kayo.
Unsa man ang mga plano nga palitan? At kami sa Mercado, at kami sa Primark. Kung may mabili na kwarta and Say, dito nimo sa Mercado. mga makaon ng mga terno. Kana. So, balik ko po fruits, guys, and ako po katilan si Chin. Ano yan? I-chain. Pakita naman. Terno, judoy kay. Hindi ka po na talaga. Ito na, butangan mo. Nasa terno. Ano ito eh? Ito na, nagkasaktanan. Kailangan. Grabe ay. Kinta mo na yan. Ini ba? Pila ka na neng? 100. Ha? 100 ako biglaon. Ako yung kaon. 500 na lang eh. 500 na lang mo. Ako, wala na bili ko. So, guys, kay manaman may kaon mo at sa city to ining sa ilaha and kami ni Ma'am Shitin magpahatod sa misa. At sa misa kayan sa ato to mag-pension. Ay, ato misa ukayan sa Shell. Kay magbabot ng training na pa siya ato sa ilaha. Pwede training 5K challenge. Ay, sana all. Sana all. Buti na lang guys, pwede baka. Guys, ito lang eh. Guys, 1K challenge fanta. So, asa ba bata? So guys, tagakpak mo ang 430 sa dire kakay-akayan. So dire nagsusunod guys kay bawal man ang plastic. So napakay 400 kapin guys. Later. So guys, papasok muna kami sa palengke guys kasi baka may mabibili kami dun. So mabili kami ng Wiggles, my favorite. Makasod pa ka ito, sarado rin mo dito. Hindi pala. Hindi pala. Pero padung na. Bili na mag-turno guys, tag sa Michin. 3,000 years later. So guys, gaming nga ako atong Wiggles kaya lang ngayon na nako. Dito dapat ilan dito ining guys. Guys, lapas yun ang budget. Mintas 1K challenge ra. Nahimog. 1 million. Nahimog. 1. Nahimog pila? 200. 1,200. Yang ano, nag-uwi mas training kay? Nakuhaan na para vitamin si Ma'am Shitin. Mayroon mo. Dudo. So next time, mag-night challenge. Tag 1K, dapat usura ka tindahan ha. O grocerera jod ko kay okay ra jod. So baka naman apay mag-send sa GCash. Yes, Bika isa buwan lang. 300 3K. no 3. So mo So I hope na na-enjoy kapon mo guys bisag na kuan ang budget. Next guys, is namin challenge nga, Tagalog challenge. And sabi natin Jenna guys, Tagalog siya. pag may hours. isang word na Bisaya, minus pila to? Marag minus 5 pesos or minus 1? oh, -5 ang minus 5 basta magkabisaya ka. Dapat Tagalog ra jud. So kung saan to nabuhaton? Bago naman na mga ugma. Mga ugma. Uwi na kami guys kahit na wala na. Kasi wala na kaming pira. 1 to 3 iyak. A few moments later. Wa pag day gihapon siya mahuman siyang 1K challenge guys no kay order pagyapon og Coco Juice. So dili na siya mahimong 1K 2K na ni. Eventually. Yeah, hindi man managdan. Ay! Dili ayos. Nami try mo. Awa. Sinulab sa 1K. Lol.
1K challenge mo, lapos is 1K. Hoy! Nagpalit mo ikaw mga makaon. Unsa na, Chin? Wow! Yo! Wow, manaki kang may link. Dili na ako kumelon. Manami ka kumilon dito, pang bata. Di masuk. Wow! Pang bata ba? Di masak. Wow. Ako man na. Kani yelo imuha oy. Kani oy. Yelo kani imuha kay Mickey Mouse. Na parehas ang sila mo Mickey Mouse. Kada mo bikan ibo yelo. Yes. Yay! Magpalit pa kami chocolate niya. Huros naman. Wow! Thank you, Ate Agila. Agika. Thank you. Be, open na. Open na, Chin, open. Yay! Wow! Wow, unsa na, Chin? Ay. Kami. Wiggles. Makaon. Thank you, Ate Agila. Thank you, Ate Commander Agila. Look, favorite cheesecake. So, mag-feel guys, magkaroon. And ako ipalitan ni chocolate. No. Daghan ko siya guys, mga circle. And kani, mga magic nga. Gagman, ka ng mga tag-trace. Tag-trace ang saan eh. Wow. So, kato na guys, katong i-order na mo sa Chick. Himo na mo og storage sa mga snacks na mo and nasa ubos ang link. Gusto nyo umorder, nandito lang sa description box yung link. So, pwede nyo gamitin yung code para may 18% discount. So, mag-refill tayo guys. Goyo na, no? Okay, cookie. So, ito yun guys. Refill na namin. Okay ka, ayo. Ah, baby, ni mama, ni mama, ni mama. Makaon ang baby ni mama. So guys, ako na ipakita ni Chin kung unsa ang mga gibang palit sa ukay-ukay. So, that's it for today's video, guys. So, hindi ko na ipapakita sa inyo yung mga nabili namin sa ukay-ukay. Nakakahiya kasi medyo madadumi pa kasi siya. Kaya lalaban daw muna namin ng maayos. You know na mga Meg, diba? Basta worth 430 pesos yun lahat sa ukay-ukay. O diba, ganun kasimple yung buhay. Gusto ko ulit pasalamatan si Ate Commander Agila sa blessings na shinare mo sa akin. Kaya naisipan ko itong challenge na ito. And actually, hindi niya alam na may ganito pala akong challenge na gagawin sa vlog. And again po, belated happy birthday po sa'yo, Auntie. And mga Meg, please tulungan po natin mas dumami yung subscribers niya. Please subscribe po natin siya. Napakabait niya po talaga, lalo na sa akin. Noon pa man, nung bago pa ako sa YouTube. And hindi pa siya gumagawa ng channel noon. Sobrang supportive niya sa akin until now. So please po, subscribe natin siya mga Meg. So before I will end this video, shoutout ko muna sila Ate Daya Reber, si Auntie Alma, so Felix, and si Ma'am Beth Tolentino from Roma, Ate Jenaline de la Cruz, Ate Aya de Caste. And please supportahan din po pala natin yung channel ni Francis Matthews TV. Yung batang makulit like me, napakabait niya din. And also sa YouTube channel po ni Sir Gilomags TV. Please subscribe to their channel din po sana. So, that's it for today's video. Until next vlog mga Meg, God bless everyone and bye!